Okay, tayo po yung manalangin. Dakilang uh, Diyos, maraming salamat po sa isang buong linggo na nagdaan, Pangnon. Salamat po muli sa mga oras na ito. Ganon din po sa bawat isang naigin ako para sa pulong panalangin, na. Kaya po ang um, patuloy na mapapurihan, Pangnon, sa lahat po ng pagkatagumpay, sa paggawa, sa uh, mga haman mo sa aming buhay, Pangnon. Salamat din po at gabayan niyo po ang um, aming uh, leader, si uh, Pastor Alan Panginoon, sa pagbabahagi ng salita. Kano'n din po magkaroon kami ng uh, pagkakaisa, Pangonon, sa pakikinig dito. At naway, bigyan kami ng uh, banal na spirito ng karunungan, Panginoon upang ma-absorb po namin ng maayos ang mga uh, aaral na ibabahagi po sa amin ngayong gabi, Pangonon. At lahing ko rin po yung kaayusan para po sa mga kapatira na hahabol pa, at yung stability pa na ng internet para sa ako. Kapag aming samod na langin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. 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 Okay, Pastor Alan. Hello, good evening po. Good evening sa inyong lahat. Can I ask everyone to... Uh, uh, Ewan ko kung kakayanin ng internet natin, no? buksan muna yung camera, makita ko lang yung mga mukha ninyo. It's been a while. Uh, tagal na ho nating hindi nagkikita. Marami sa atin ano, uh, talagang taon na yata tayo na hindi nagkikita, ilang buwan na hindi tayo nagkikita. Uh, praise God for for this evening. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng pagkakataon na magsama-sama para sa pulong panalangin ngayon. I would like to apologize for many because uh, madalas hindi ako makasama sa prayer meeting, no? As you can see, Right now po uh, naka nasa opisina pa ako. Ah uh, naka-duty ako ngayon. Kaya medyo ano, medyo takas lang ako. Uh, uh, ang pag-aaralan po natin sa gabing ito ay uh, pagpapatuloy nung uh, uh, mga itinuro na ni uh, Rev Third sa atin before ano. We're on second uh, Timothy. And I would just like to check kung nakikita niyo yung ano, yung uh, slide ko nakikita niyo po ba? Yes. Okay. So binigyan ako ng tit title ng ano ng uh, pag-aaralan natin ngayon, sabi niya, Come Before Winter. Come Before Winter. In uh, in the climate doon po sa sa Roma during the ancient Rome sa mga sa panahon ni ni uh, apostle Pablo, and even uh, these days ang uh, when we say winter it's one of the uh, pinakamahirap no na ano na weather or climate uh, doon sa kanilang lugar akala lang natin na saya kasi meron tayong nakikitang snow meron tayong uh, uh, may, may yelo sa paligid puting-puti ang lahat pero if you go to a place with winter maraming tao in even today maraming tao ang sabi ng statistics ha, mas maraming tao ang nagpapakamatay during winter. And winter time is one of the saddest part ng kanilang taon. Yan ang pinaka sabi nila, yan ang pinaka uh, malungkot ah na ano na panahon in their times and during this time hindi lang malungkot yung uh, parating na panahon malungkot din yung kalagayan ni uh, apostol Pablo naalala niyo po ba kung nasaan siya during this time do sa pag-aaral po natin before nasaan si apostol Pablo dito si si Ate Elsa lang nakikita ko Ate Elsa naalala mo pa ba nasaan si ano si si uh, Apostol Pablo during this time? Ano yung kalagayan niya? Nakamit ka, Atis. Ay, sorry po. Ngayon na lang po ulit ako naka-attend, Pastor. Ah, ngayon na lang naka-attend. Sorry, sorry. <laughs> Opo. So, during this time, ah, <laughs> uh, sige, sasagutin ko na. During this time, Apostol po, <laughs> si Apostol Paul po ay uh, nakakulong. Nasa piitan. And this is the time is the second time na siya ay nasa uh, nasa piitan. At sabi nga dito, the whole second Timothy is actually ay isang huling habilin para sa para kay Timoteo, no? Kung uh, kung uh, uh, titingnan po natin, every time that we use the word Timothy, magkaminsan, uh, ang sasabihin sa atin ng ng, uh, ng mga leaders, choose your Timothy. Sabi ang ibig sabihin, pumili ka ng Timoteo mo. Pumili ka ng isang tao na aalagaan mo na ikaw ay magiging spiritual father niya, ikaw ay magiging ama niya. Ititrain mo siya kung paano mo natanggap yung uh, pag-aara, o oh, yung uh, mga lessons, kung paano mo natanggap yung mga uh, uh, aral ng banal na kasulatan, ay ganun mo ding ililipat sa kanya. And this is direct discipleship. Choose your Timothy. Pumili ka. Pumili ka ng uh, ano ng uh, isang uh, uh, tao na pwede mong maging kasunod. Pumili ka ng isang tao. And during this time, uh, Apostle Paul is basically a um, uh, giving his yung kanyang huling habilin. Ano yung mga huling habilin niya? Chapter 1 Uh, ito, isa la, ilan, ilan, ilan lamang sa mga binakbit 'yung ano 'yung uh, slides ko Kuya Glenn nakikita niyo ba 'yung slides ko ngayon? Yes, Pastor Alan. Oh, okay na, okay, okay na. Okay, thank you. Sabi niya sa chapter 1, makihati ka sa pagtitis para sa magandang balita. When we choose our disciple, it should be clear to him na hindi lang puro ano ah, hindi lang puro masaya. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, oo, pero meron ding darating na paghihirap sa atin. At sabi niya nga dito, the truth is merong pagtitiis sa magandang balita. When you are sharing the gospel, merong pagtitiis. Ano pa 'yung mga huling abilities niya? Chapter 2 sabi niya, makibahagi ka sa hirap tulad ng isang mabuting kawal ni Kristo. Makibahagi ka sa hirap nakatulad ng isang sundalo, nakatulad ng isang kawal ni Kristo. Chapter 3 sabi niya, uh, na, uh, chapter 2 pa rin sabi niya, sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Isang manggagabaw walang dapat at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Na-discuss na rin ni ni Rev Third itong mga bagay na 'to. Chapter 3 magpatuloy ka sa mga aral na natutunan mo at matibay mong pin pinaniniwalaan sapagkat kilala mo ang mga nagturo nito sa iyo. Pagpapatuloy sa mga aral. Chapter 3 pa rin, sabi niya, He gave emphasis dun sa salita ng Panginoon ng lahat ng kasulatan ay kinasiyan ng Diyos at kapakipakinabang sa pagtuturo ng katotohanan sa pagsaway sa kamalian sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa tuwid na pamumuhay upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabuting gawain. One of my takeaway dito siguro sa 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 part na to ano ay yung uh, uh, the importance of of giving our instructions. It is very important that we give our instruction. napakahalaga na yung ating uh, magiging uh, magiging uh, Timothy someday that we we give instruction even we know that we are on the final hour of our lives chapter 4 pumasok ang chapter 4 and this is the last chapter uh, nung ano nung uh, ng ng uh, aklat na ito ng sulat na ito ni Pablo kay Timoteo sabi niya sikapin mong makapunta dito sa lalong madaling panahon. Iniwan niya na ako ni Dema, sabi niya, dahil sa kanyang pag-ibig sa daigdig na ito. Pumunta siya sa Thessalonica, si Crescente naman ay nagpunta sa Galacia at si Tito sa Dalmasya. Si Lucas na lamang ang kasama ko rito. Hanapin mo si Marcos at isama mo rito sapagkat malaki ang may tutulong niya sa aking mga gawain. And so Paul actually expresses during this time yung mga taong umiwan sa kanya. And verse 12, so, sabi niya, pinapunta ko sa Efeso City Quico, pagpunta mo rito, dalihin mo ang aking balabal na naiwan ko sa trowa sa bahay ni Carpo. Dalihin mo rin ang mga klat, lalo na yung mga gawa sa balat ng hayop. This is the first part of chapter 4 and we are going to tackle about the last part of chapter 4 which is which can be find uh, found in 1 uh, Timothy 4:19 to 22. Nais ko lamang pong uh, basahin siguro hingan ko si uh, Kuya Glenn na basahin yung ano yung uh, mga verses from uh, chapter 4 verses 19 to 22. Kuya Glenn. Sige okay po. Uh, Pangwakas na pagbati verse 19. E, "Kumusta mo ako kina Priscilla at Aquila at sa sambahayan ni Onesiforo. Nagpaiwan sa Corinto si Erasto" Si Trofimo na may iniwan ko sa Mileto na may sakit. Pilitin mong makapunta dito bago magtaglaming. Kinukumusta ka nina Yubulo, Udente, Lino, Claudia at lahat ng mga kapatid. Samahan na ng Panginoon ang iyong espiritu. Sumayon nyo na lahat ang kagandaang loob ng Diyos. Okay, thank you Glenn. Kung mapapansin ninyo ano, when uh, when Paul is writing a letter, ang greetings niya hindi lang nagsisimula doon sa harapan. May greeting siya palagi bago siya magumpisa ng the full body of the letter. At pagkatapos uulitin niya yung greetings niya kasama yung may mga pangalan. Makikita rin natin to sa ibang mga aklat katulad ng Roma. At the end of Rome, uh, the, the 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 book of uh, Romans, makikita mo doon ay uh yung kanyang sulat sa bandang huli may mga pangalan din It is uh, it is parang naging style siguro no during that time or even uh just the style of uh, ano na apostol uh, Pablo na ganito yung kanyang paraan ng ng uh, pagsulat pero nais ko lang uh, bigyan natin ng diin dito yung ilang mga pangalan at ano yung mga matututunan natin sa kanila why is that Sorry, this is not uh, the Timothy. Ito pa yung second Timothy ha. Nagkamali ako doon sa slide ko. Why is that uh, uh, Apostle Paul ay binanggit yung mga pangalan na ito at gaano ka-importante yung mga pangalan na to? Kapag ba kayo nagbigay kayo ng ano, nagbigay kayo ng uh, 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 huling abilin, uh, nakakita na ba kayo ng ganon? Nakarinig na kayo ng ganon? yung mga tao na nagbibigay ng huling habilin tapos binabanggit yung mga pangalan Meron ba kayong ganon? May experience ba kayo na meron kayong alam yung malapit na mamatay tapos sa uh, oh etong anak itong nga uh, ito ah etong uh, uh, apo ko na to ah uh, uh, alagaan niyo ito ganyan nagbibigay ng huling habilin pero during this time Etong mga pangalan na ito ay one of the pioneers ng uh, ng uh, mission. Hindi lamang ni Pablo, nakasama nga niya sa mission na to, but even these are sabi ng uh, by tradition, these are one of those appointed by Christ, the first 72. In Luke chapter 10 verse 1, sabi niya, itong mga pangalan na ito, maaring isa sila. O sabi by tradition, sabi nila, isa sila dun sa mga 72 na na tinawag ng Panginoon. In chapter 10 verse 1, sabi niya, after this the Lord uh, chapter 10 verse 10, after this the Lord appointed 72 others and sent them two by two ahead of him to every town and place where he was about to go. The 70 or the 72 uh apostles or disciples, ano? So, one of those sabi niya is Aquila. Isa sa mga yon ay sa si kila pero kapansin-pansin nabanggit dito yung uh, kanyang asawa na si Priscilla. Priscilla and Aquila are basically married couples who were described as part traditionally of those 72 uh, disciples. Sabi niya dito in Acts chapter 18 verse 2 to 20, 2 to 3, isa ito sa mga tao who work with uh, ano, who work with uh, Paul. Sabi niya there He became acquainted with a Jew named Aquila, born in Pontus, who had recently arrived from Italy with his wife Priscilla. They had left Italy when Claudius Caesar deported all Jews from Rome. Paul lived and worked with them, for they were tent makers, just as he was. So these are workmates. These are office office mates. They become very important to Paul, and they they have a uh, They have uh, started uh, a relationship with Paul at naging kasama niya sa trabaho bilang uh, tent maker. Sino pa si uh, Priscilla and Aquila? Sabi niya, they are travel buddies. In chapter 18 of Acts, sabi niya, Paul stayed in Corinth for some time after that. Then <coughs> said goodbye to, to, to the brothers and sisters and went nearby St. There, he shaved, said, according to the Jewish custom, marking the end of a vow, vow, then he set a sail of Syria, taking Priscilla and Aquila with him. And they are not just traveling. They are going into missions. In the same chapter of Acts, they became protector of the right teaching. Merong uh, Meron daw isang uh, uh, nangangaral doon na Ang galing magsalita. Well, versed in the scripture. Sabi niya in verse 25 he had been instructed in the way of the Lord and he spoke with burning enthusiasm and taught accurately in the things concerning Jesus though he knew only the baptism of John kaya lang may kulang may problema yung ano mo yung doctrine mo you only teach about the baptism of John we don't you don't teach about the, the, the baptism of the Holy Spirit and then uh, being uh, born again he began to speak boldly the synagogue. But when Priscilla and Aquila, sabi niya, nung nalaman ito ni Priscilla and Aquila, they took him aside, tinabi nila, and explained the way of God to him more accurately. Protector of the right teaching. As I mentioned, they are not just co-ministers. They are uh, they are not just uh, uh, co-travelers. They are also co-ministers. In Rome, in Romans chapter 16, sabi niya, Nabanggit na naman yung pangalan nila doon ni Priscilla nakila. Aquila. Give my greetings to Priscilla and Aquila, my co-workers in the ministry of Christ Jesus. Ano yung pahiwatig ni ni Paul dito no? That even in the in the in the midst of trials, in the midst of sadness, at lalo lalo na parating yung ano winter, and this is the saddest part of the year, ay ay naalala ko pa rin yung mga kasama kong uh, nagminister. kasama ko yung mga yung mga kapatid na kasama kong uh, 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 naglingkod sa Panginoon. Another name that appeared here is the household of Onesiphorus. The the meaning of the name Onesiphorus means bringing profit or being useful. Sabi niya, he is a faithful helpmate. In 2 Timothy 1 verse 16, nabanggit po yung kanyang uh, pangalan. Sabi niya, May the Lord show mercy to the household of Onesiphorus because he often refreshed me and was not ashamed of my chains. Why faithful helpmate? Hindi niya ikinahiya nung mahuli, nung uh, makulong. Itong si Pablo. Samantala, mapapansin ninyo, on the same chapter, on the first part of this chapter, sabi niya, may mga umiwan na nga sa akin eh. Ilang tao rin yung umiwan sa akin. Wala na akong kasama dito. Ang kasama ko na lang si Lucas. Sabi niya, On the contrary, when he was in Rome, he searched hard for me until he found me. May the Lord grant that he will find mercy from the Lord on that day. You know very well in how many ways he helped me in Ephesus. And this also, the same uh, the same uh, guy, sabi niya, itong si uh, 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 Erastus naman. Erastus is one of the of the name who went who looked for Paul nung siya ay uh, nakakulong na sa Rome. So these men are not just disciples, these are not just co-workers, these are also co-missionaries. Now after these things had been accomplished, sabi niya sa Acts chapter nineteen. Paul resolved in the spirit to go through Macedonia and Achaia and then to go on to Jerusalem. He said, after I have gone there, I must also see Rome. So he sent two of his helpers, Timothy and Erastus, to Macedonia while he himself stayed for some time longer in Asia. Kahit saan sila papuntahin, kahit saan sila iutos, utusan ni, ni, ni Paul, they will go. And they will go on a mission. Another name na, na lumitaw dito is the name uh, Trophimus who is sick in Miletus marami pong uh, uh, um um versus ano, ano accompanied versus itong pangalan na Trophimus there are even verses, sabi ng uh, sabi ng mga scholars that he was not named but he was there he was traveling with Paul all the while hindi natin nalalaman itong si Trophimus sabi nga to one of the one of the Uh, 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 tawag dito, evidence is that, nabanggit siya dito sa libro na to, paalala niya ni, ni, ni uh, Pablo K. Timoteo, sabi niya, naiwan si Trophimus eh, may sakit na sa Miletus. According to the to the some some um, some some uh, scholars, uh, Trophimus was one of the eight friends, sabi nila, who accompanied Paul at the close of his third visionary journey and traveled with him from Greece through Macedonia into Asia onward by sea until Jerusalem was rich sabi niya sa verse 21 there's a, there's an important uh, ano there's an important uh, highlight doon sa kanyang uh, instruction sabi niya do your best to get here before winter before winter comes. Because Paul knows, alam ni Pablo, kung gaano kahirap pang maglakpay during that time. At alam ni Pablo, and he cared for, for his son. Sabi niya dito, do your best to get here before winter. More than the instruction of Paul, sabi niya, na, dalin mo yung balabal ko, dalin mo rin yung ibang mga libro ko. But I think the the the, the moment I mean the the emotion of this of this particular part of Paul's life is in a very very sad a uh, situation but then again he looks forward on uh, on uh, looking at this name at sabi niya taking care of Timothy do your best mahirap maglakbay kapag ka, kapag ka winter so do your best sabi niya na ikaw ay makarating dito sa sa saking sa kinaroroonan bago yung uh, winter time. May mga pangalan ding binanggit dito, sabi niya, "Ubulous greets you and so do Pudens Linus Claudia and all the brothers and sisters," which gives emphasis that Paul was not alone during that time. During his sadness, meron pa ring mga uh, kapatid at uh, kasama niya doon sa kanyang paghihirap. The last part of this uh, of this etong kanyang huling abilin niya, "The Lord be with your spirit." grace be with you all which is emphasized also in every letter of uh, Paul in every beginning letter of Paul what is our takeaway in this particular uh, passage sabi ko kay pastor third uh, kagabi pastor nakalimutan ko ako pala yung ano ako pala ang uh, ang speaker ngayong gabi uh, kaya uh, sabi ko ang hirap pa ng passage na binigay mo. Sabi ko, puro pangalan lang yung nandun. But I saw how important these names. Hindi natin maintindihan kung uh, ano ang importansya ng mga nung pangalan kung hindi natin sila kinilala. Siguro one of the takeaways is that it is also important for us to dig because these people are real people. These people are those who suffered. Those these people are commissionaries, co-worker, at sila rin yung nag uh, nagdala naging paraan upang madala yung banal na uh, yung uh, magandang uh, balita sa ating lahat. Second takeaway is that we should have the set of these people, the set of friends together in every missions of our lives, especially in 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 the way we are following uh, Jesus. naka-embed eh. Naka yung uh, model ng pagkakaroon ng disciple. It is important that while you have a Timothy, you have also a circle of friends who are willing to sacrifice with you, who are willing na na to serve God with you. Because it they will give you encouragement and they will give you joy kapag ikaw naman ay dumadating doon sa point na uh, discourage ka. I only realize how hard it is to be a pastor when I came when I became one. Uh, saludo ako doon sa mga nagtagal, sina, sina Rev Third, sina Rev Jimmy, sa kanila, sina Pastor Jeremy na unang nag-alaga, nagturo sa amin because hindi madali talaga na, na maglingkod sa Panginoon talagang marami kang pagtitiisan, marami kang i-give up. But what gives us additional joy is you, people, you guys, our churchmates, our co-workers, our co-servants, our co-missionaries. And we would like to have that kind of uh, relationship, ano? And it's it's um, it's always an encouragement to us na nakikita namin na Uy, eto, parang nag improve spiritually. Uy, oy, eto, na, nakikita ko, baka pwede na natin magamit sa, sa pagsasalita o sa pagsaserve sa, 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 program natin. It is always a joy for us. It, there is no greater joy when we see people like this, Priscilla Nikila, o Onisiphorus, Erastus, etong si Trophimus, na niya ang naglilingkod hanggang sa kamatayan niya. Walang higit na masarap pa no? Yung maghahabilin ka dun sa Timoteo mo at sasabihin mo sa kanya, be reminded of these people. Be reminded of these friends. Huwag nating kakalimutan. Sana, dumating yung panahon, uh, magkaroon tayo ng ganitong chance din. Ako rin, gusto ko magkaroon ng ganong chance that I will tell my Timothy, don't forget about our friends. Don't forget about our members. Sila yung kasama natin na matagal nating nagmisyon sila yung kasama natin noon na drive ka ng tatlong oras papuntang Laguna. Tapos, wala pang isang oras yung uh, Bible study, uuwi na kayo. Sila yung kasama natin na napupunta ka sa, sa hulo. Mas stranded ka doon, red third, ng uh, ilang buwan, ng baha. Hindi ka makababa na baha yung uh, lugar. These are the people na sarap, ang sarap natin balikan because this gives us encouragement. Uh, sa ating paglilingkod. Siguro po, yun lang po ang uh, may babahagi ko ngayong gabi. Rev. Third, baka meron kang gustong Uh, dadagdag lang ng konti. <laughs> konti. Uh, yun nga, uh, ngayon ko lang din nakita itong mga taong to na ano din, no? kahit na hindi naman sila sobrang dami na binanggit ni Apostle Paul. Pero sabi mo nga, Pastor Alan, maganda rin na there are people katulad ni Apostle Paul, who is behind him. Mga friends niya to eh, si Priscilla, si Aquila, medyo low profile lang sila sa Bible, no? Pero pag titignan natin, ang tindi din ng ministry nila. Kasi, ang binabanggit nga ng, ng Bible, uh, si... Uh, itong expert si Apolos, talagang expert to, no? ulang lang yung kanyang tinuturo. Uh, makita din natin kay Apolos, very humble enough siya na tanggapin din itong, kumbaga, kung magaling siya, pwede niya ikatwiran na, ba't mo, ba't ako tuturuan eh, mas magaling nga ako sa inyo eh. Pero, nung siguro, nung na-realize niya o nalaman niya na medyo kulang nga yung tinuturo niya kasi ang baptism of John the Baptist. Pero very humble enough siya na magpaturo dito sa dalawang mag-asawa na to. Low profile na tent maker, pero malalim sa Panginoon, naging katuwang ni Apostle Paul sa kanyang paglilingkod. And then, itong si Annette Ciferus, ang ganda din ng ministry kasi sabi dito, siya yung laging nagre-refresh. Uh, sabi, who often refresh me. Palaging, siguro, tuwing makikita siya ni Apostle Pablo, nare-refresh uh, si Apostle Paul. Uh, at matindi din yung, bina, yung kanina binasa din ni Pastor Alan, matindi din yun. No? Talagang hinanap niya, sabi, he looked so hard for the Apostle Paul dun sa at talagang nakita niya. So ma siguro ma mahirap din matindi din yung pinagdaanan niya para hanapin niya kung saan nakakulong to, saan nakastationary to si Apostle Paul. Baka inisa-isa niya lahat ng mga pinta na yan. Pero ang ganda din ng ministry niya no, na nagre-refresh siya. Uh, siguro sa atin din, may mga taong ilalagay din ng Lord na yung bang pag nakausap mo, talagang, ay, to ito, mare-refresh ako dito or uh, yun, nawawala ang stress ko dito pag nakakausap ko ito. Magandang ministry din po ito, no? Na, uh, sana maging ganito din po tayo na once na nakausap tayo ng na isang tao, Masasabi niya, nare-refresh ako sa'yo, or, lumalakas ako sa'yo, or uh, nawawala ang stress ko sa'yo. Ito yung ministry ni us Foruswin. And then, yung iba namang mga names, sorry, kasi they are Latin, yung ibang names dito, mga Latin, probably mga Kristiyano dito sa sa Rome, mga mananampalataya sa o oh, members ng church ng Rome. Uh, ayan. And, at yung si First din pala, yung household niya, binanggit yung buong household niya ay mananampalataya. So, kinamusta din ni Apostle Paul. So, tama, tama si Pastor Alan na talagang the Lord will provide in us, hindi madali ang ministry, pero He will provide us people na ito nga, mga mga katuwang natin, magre-refresh atin, uh, magmamalasakit sa atin para magpatuloy tayo sa uh, paglilingkod sa Panginoon. So, ako, yun lang yung medyo ma-share ko. Hindi ko alam kung may idadagdag pa po, po yung iba, sila ako yung Oscar or yung si iba po. Okay na. Okay na po kaya. Okay po. So, okay, salamat Pastor Alan sa ating devotion ngayong uh, gabi. Uh, siguro magwakas po muna tayo sa prayer bago po tayo ano, uh, mag duman sa ating groupings. Mag close po tayo sa prayer. Lord, salamat po sa iyong mga salita na aming narinig, kahit na mga names po ito. Pero salamat, Panginoon, sapagkat uh, kung si Apostle Pablo, kahit na uh, marami po siyang pinagdaanan sa kanyang ministry, pero binigyan mo din po siya ng mga tao na makakatuwang po niya, mga may malasakit po sa kanya, at uh, nagiging encouragement din po niya, Panginoon, sa pagpapatuloy ng uh, ministeryo. Kaya sa amin din, Panginoon, na uh, meron po kaming family, may PDC family po kami, may PDC family po kami, in which pwede din kami mag-draw ng strength sa bawat isa kalakasan. Kaya salamat, Panginoon, at uh, uh, niremind mo po ulit kami ngayong gabi na na talagang magpro-provide ka even ng mga tao makasama namin, makakatuwang namin sa minister. Mag-encouragement ka. Salamat Lord, salamat at pagpalain mo din po sa Pastor Alan sa kanyang buhay, sa kanyang uh, pagbibigay din ng time na uh, paglilingkod sa inyo even sa mga ganitong pag-share po ng ng iyong sirga. Kaya kuring ka o Panginoon at pasalamatan at ang lahat na sa inyo sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Amen.